Kapal na ng buhok ko na. Kulot pa. Pagupitan muna. Pagkagupit, ligo, sa katulog. Iyaw. Bike lang ako. Puntahan ko dun yung aking pinagpapagupitan. Pakistani. Yan muna ang aking grabe kapal ng buhok. Matindi. Malapit na ang aking pagupitan. Diyan yung aking pagupitan, oh. Yung building na yan na kulay may yellow white sa baba niyan. Andyan yung aking pinapagupitan. Nako po, sarado pa. Sarado pa eh. Alas 9 pa yata to. Ayan, oh. Sarado. Ayun, bukas na. Kabubukas lang. Dito lang parking bike ko. Padalawa ko. May nauna, isa. Yun yung bike ko. Alright, tapos na. Nakupit na. Mixi na. Ayun. Nice. Aywa, thank you. Okay. Kupit na. Uwi na ako, uwi na. At maliligo, tutulog pa. Alright. Wow. Mainit. Mainit guys. Uwi na. Tapos na magupitan si Nonoy Uragon. Oh. Yan yung after ng gupit. Hindi ko na pinasadsad sa ibabaw kasi lalabas yung aking tuktok. Numipis yung tuktok ko. Kalbo na, kalbo. Malata yung pa North Harbor. North Harbor.